Engine misfiring. Ito, binuksan na natin yung injectors. So far yung mga nasa loob, meron pong mga carbon na nandun, nag build up. Ito po yung pinaka intake port nya ng injector. Ayan po, carbon lang po yung nasa loob. So yung injector, in-inspect natin, mabasa yung nandito sa number 3 po. Ayan po, nandito. Ito po yung nandito eh. Ito po, number 3. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ito yung pinakamabasa. Yan po eh, may carbon po na nag-build up dyan. So yung carbon po na yan ay tumutukod po sa loob at nagiging sanhi ng stock open na injector. Kaya yung petrol eh, may excess sa pag-spray niya. Hindi kaagad siya nagsasara, so may mga natitira kaya nagkakaroon ng misfire. So titignan po natin to kung madadala sa linis. Yung iba malinis pa. Ayan, ito po yung pinaka carbon na accumulated na na part. Ito rin may konti. Ayan, itim na itim. Tsaka ayan, dalawa lang po ang nagiging sanhi ng carbon. Kung hindi siya totally close, stock open. So kaya nakita nyo na parang basa. Ayan po, ibig sabihin hindi siya fully close. May mga tulutulong ng patak-patak ng gasolina na sa moment na nagsara siya, may yung pressure na overcome pa niya yung valve ng injector dahil sa carbon na nakakalang dun sa maliliit na valve na nandiyan sa loob. May maliit na valve yan sa loob. Ayan po. So lilinisin natin at titignan natin. Makikita natin yan sa fuel trim, yung reading niya dun kung kung papermiss sa 1 yung short trim fuel trim, then yung sa air fuel ratio naman kailangan stable siya sa 14.7 po. Ay kung completely natanggal yung carbon build up do sa loob mismo ng maliit na injector valves. Otherwise magpapalit po ng isang injector na bago. Maraming salamat.